So medyo challenging ang sitwasyon namin ngayon dito sa San Fernando City kung saan narito ang aming field office. Marami po talagang debris sa daan at baha ang magkabila, ang ating Bawang at ang ating San Juan, kaya difficult talaga makapasok ang ating mga responders. Gayunpaman, kami ay bukas at nagre-receive ng mga reports at patuloy pa rin nagpoproseso ng mga requests for augmentation ng mga iba't iba pong LGU na nangangailangan po ng assistance. Okay, so talagang kahirapan, ma'am, yung pagpasok ng grupo po ninyo sa mga ilang lugar dyan sa La Union dahil nga dito sa apekto ng bagyo, ma'am. So, at saka kasalukuyang nagkakaroon pa ng clearing kasi talagang maraming malalaking puno at saka mga nawasak po na mga structures ang nakahambalos po sa daan. Kaya yan po yung ating challenge. Mahina din po ang ating communication lines, telecoms. So, patay sindi. Kaya nahihirapan din tayong makareceive at makapag-send ng request for update sa atin pong iba-ibang kasamahan sa mga probinsya. Okay. Ma'am, dahil dito sa sitwasyon na to, so may mga alternatibo ba or paano natin na parang pinaparating itong mga tulong, lalong-lalo na yung mga pagkain, of course yung tubig, tsaka bigas, yung malulutuhin, lalong-lalo na doon sa mga na-evacuate, ma'am? Okay. Sa ngayon, pareho naman po yung ating process dahil may mga nakaschedule naman na po tayong releases na ipadala na po kahapon ang iba sa mga nangangailangang LGUs. Sa katunayan, meron na tayong 37,600 plus na family food packs na na-release sa iba't ibang probinsya. Pinakamalaki dito ay sa Pangasinan na umaabot ng 7,300. Okay, ma'am. So, what about yung mga ibang probinsya ng Region 1, ma'am? Okay, doon sa norte, meron po tayong na release sa probinsya na 8,742 para po sa Ilocos Norte, sa Ilocos Sur 3,600 plus at dito sa La Union 7,800 plus. Okay, at tuloy-tuloy pa rin po ba yung ating bibigay ng mga supplier yung mga food packs, ma'am, at sa mga iba't ibang probinsya na sa Region 1? Opo. So, hindi naman tayo masyadong naaantala dahil ang warehouses po ng DSWD, meron pong nakaspread na 19 sa iba't ibang pong lugar in strategic areas para po madaling mag-withdraw kung kinakailangan. So, hindi lang naman po yung warehouse namin ay nandito sa San Fernando. So, kaya po, hindi naman, maski na mahirap ngayon dito sa San Fernando, meron pa rin po tayong mga iba-ibang lugar kung saan pwedeng i-withdraw ang goods na kailangan po ng ating mga affected LGUs. Okay, ma'am. So, enough din po ba, ma'am, itong mga supply natin, although may mga ibang lugar na pwedeng pagkunan, pero enough din po pa itong supply po ng DSWD, ma'am? Opo. Ang sistema po dito sa DSWD, meron po tayong nakatalaga na mga stockpile dito, pero habang siya ay nagmo-move or nire-request, ito po ay closely monitored po ng aming central office at automatic po pag nakita nila na nag-reach ng certain level, sila po ay nagde-deploy na agad sa amin ng replenishment. Okay, ma'am. Ma'am, sa DSWD, maliban po sa pagbigay na po ng mga food packs, kayo din po ba yung parang yung parang yung magbibigay ng pagkain na talagang ready na sa mga nasa evacuation center, ma'am? Opo. Meron po kaming ready-to-eat food
Meron po tayo, actually, ngayon lang, kasi nga yung probinsya ho ng La Union, nabasa po yung kanilang mga food packs na for distribution, kaya po nag-request ang probinsya sa amin ng augmentation kung kaya tayo po ay agarang nagbigay naman ng family food packs at saka po konting ready-to-eat food para ho doon sa ilang mga nag-evacuate na mga tao. So, bukod dyan, dahil nga doon sa sitwasyon na yan, i-deploy po natin ang aming mobile kitchen na dadalhin sa Poro mamayang hapon at yung mga family food packs na ipapamigay ay isa doon sa kanilang lulutuin doon sa mobile kitchen na yon. Okay po, ma'am. Ma'am, ano po yung usually na ating mga, na-curious lang ako yung pinapakain natin na mga ready to eat, ma'am? Okay, meron po tayo doon packs ng parang arroz caldo. Meron din po tayong tuna cans na with rice. Meron din tayong high energy biscuits. Ganon po. So, ito yung mga hindi mo na talaga kailangang initin. Basta automatic, pwede na siyang kainin. Okay, ma'am. Okay, ma'am. Sa ngayon, ating ang anchorman natin na si Bombo Eileen Arda. Bombo Eileen, kung may mga katanungan ka pa kay Ma'am Regional Director, go ahead. Maraming salamat, Bombo Janice. Magandang hapon po, Ma'am Gopalan. Yung mga bata na nasa evacuees po, yung mga kakailanganin nila, kayo rin po yung mga nagbibigay sa kanya sa kanila, ma'am. For example, yung mga gatas na hindi nakakabili yung mga magulang. So, kompleto naman po at yung mga vulnerable people natin. Ang evacuation centers po ay nasa direct management ng LGU. Ang ginagawa po ng DSWD ay i-monitor at tignan kung ano pa yung maari nilang kailangan at saka kung nasusunod po yung ating guidelines sa pag-handle po ng evacuee sa isa hong maliit na space. So, yun po yung trabaho ng DSWD doon sa Camp Coordination, Camp Management, which is, yun nga po, yung sa mga evacuation centers. Pero ang pagangalaga or pag-maintain ng ECs ay directly po sa local government unit.